Friends, nagpapasalamat po ako dahil nakapasok ako sa Grand Finals. Nagpapasalamat din po ako sa pamilya ko na laging sumusuporta sa akin. Mama, kahit wala ka na, alam ko na lagi mo akong ginagabayan at sinusuportahan. Ang kanta ko po ay laging sa inyo. Nagpintas sa Nicolas Auditorium. Ladies and gentlemen, performer number 4 or finalist number 4, the heartthrob, Carlo Malalansay. Tayo. Wow! Grabe! Ang tindi sa back-up dancers. Nag-spray pa ng snow! Snow, malamig Oo to. nga eh. King na king. Heartthrob. Prince at napakagwapo. Another Darren Espanto in the making ito. Mayoran ako. Baka dito po manggaling ang next Darren Espanto. Dito po sa So, partner, nakita mo, standing ovation. Ayan, ang galing-galing. Alright. Production number ito. Alamin natin yes, kay Sir Ronnie.